Ano nga mga idol, na so mayroon tayong bagong alaga, ano? Eto nga, no, sobrang quality mga lodi. Ano, sa babae po yan mga idol, no? Mukha po siyang lalaki, no? Talisayin. Yan, payat pa nga siya, kakapurga ko pa lang. Ano, sobrang quality mga lodi, oh. Sobrang haba rin ng tahid niya. Yan na nga, no? So, may manok na tayong alaga rito mga lodi. Alright. Ano, mukha siyang lalaki. Mukhang binabae. Ayan, talisayin. So yun ang ano, pinurga pa lang natin siya kahapon. So yung pinapakain natin siya dahil sobrang payat niya nga, no? Yung multivitamins natin. Tapos mukhang may sipon din siya. Ayan, at sana mapaganda natin ito, mapalaan natin, mapataba natin, no? Alright.